Welcome back mga Selectizens. Ito ang isa sa ating 3D model ng bamboo house. Kaya sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated sa susunod natin na mga videos. So ang roofing nito mga Selectizens ay bamboo rin. So kailangan lang natin ng variety ng mga bamboo na manipis kagaya ng bagakay at saka kayali at saka yung bamboo na merong tinik o tangnan dito sa Bisaya mga Selectizens. Ang lahat ng bamboo na gagamitin dito mga Selectizens kailangang treated ng borax o saka boric acid para hindi ma-infected ng bukbuk mga Selectizens. So kung gusto nyo magpagawa nito mga Selectizens, message nyo lang kami dito mga Selectizens sa ating comment section.